Talagang kahanga-hanga ang lawak at ganda ng Dapia River dito sa Kabanggan, Zambales. Yung nilakad namin walang-wala sa ganda ng lugar. Grabe, sobrang worth it dito! Mga kasingkit! Ang ganda! Bago pa man namin marating ang Dapia River, binaybay muna namin ni Jose ang mahabang daan. Dama namin ang sariwang hangin ng kabundukan at ang katahimikan ng probinsya. Hanggang sa wakas, tumambad sa amin ang isang tulay, matatag na nakatindig sa gitna ng kalikasan. Habang tumatawid kami rito, tanaw namin sa ibaba ang maagos na ilog, kumikislap sa ilalim ng sikat ng araw. Ang tulay ay tila paanyaya ng kalikasan na magpatuloy, na maranasan ang ganda sa dulo ng aming paglalakbay. Habang binabaybay namin ang daan patungo sa Dapia River, may mag-ina na pumara sa amin. Maayos silang itinuro ang lugar na maaaring pagparadahan ng aming sasakyan. Pagkatapos namin iparada ang aming sasakyan, agad na bumungad sa aming mga mata ang isang tanawing tila ginuhit mismo ng kalikasan. Isang napakagandang bundok, luntian at payapa. Ayan, so dito na kami, pababa na kami ni Jose. Tingnan niyo yung daan. Ayan. Kaya naman, kayang-kaya, tsaka malapit lang din. O, tara. Marahan naming binaybay ang daan patungo sa Dapia River. Isang landas na tila unti-unting nagbubukas ng mga lihim ng kalikasan. Hindi pa kami nakakarating sa pinaka-ilog, pero ang ganda. Puro bundok talaga dito. Yan si Jose, siya na daw magbuhat. At ako na nagbubuhat lahat ng gamit namin. Ay, grabe ang ganda. Tingnan nyo mga kasingkit. Oh. Hello. Hi kayo. Hi. Nahiya sila. Galing siguro sila sa ilog na ligo din. At sa aming paglalakad, napansin ko si Jose. Tila ba may bahagyang hingal sa bawat hakbang. At ang bigat ng kanyang pasan ay waring sumasalamin sa init ng araw sa aming paglalakbay. Kaya mo pa? Kaya mo pa, Jose? Kalma. Kalma daw, guys. Oh, kalma. Ngunit sa kabila ng pagod, bakas pa rin sa kanyang mukha ang determinasyon. Ang tahimik na lakas ng isang taong handang harapin ang bawat hamon para lamang marating ang ganda ng kalikasang aming inaasam. Naririnig ko na yung agos ng ilog. Tingin ko malapit na kami. Habang patuloy namin tinatahak ang daan, unti-unting naririnig ang banayad na agos ng tubig, tanda ng aming paglapit sa Dapia River. Tingnan nyo! Ayan o! Nakita niyo yung banda doon? Tingin ko parang ang lalim din ng tubig dyan. Oh. Tapos ito yung bundok, ang lapit lang. Maganda yung panahon ngayon mga kasingkit dahil hindi umulan at saka hindi rin ganun kainit. Kaya tamang-tama yung pagpunta namin. Ang huni ng mga ibon at lagaslas ng sapa ay tila musika ng kalikasan na sumasalubong sa bawat paghinga namin. At sa sandaling iyon, napawi ang pagod namin, napalitan ng ngiti at paghanga. Grabe mga kasingkit, sobrang worth it sa lugar na to. Ang ganda niya, promise. Yung nilakad namin walang-wala sa ganda ng lugar. Mapapawi talaga, tignan nyo. Sa harapan namin, bumungad ang isang napakagandang bundok. Habang pinagmamasdan namin ito, dama namin ang katahimikan at ganda ng lugar. So yun mga kasingkit, andito na kami. Pwede pala ipasok yung sasakyan dito. Ang layo pa na nilakad namin ni Jose. Nakakapasok pala kahit mga maliliit lang na sasakyan. Kayang-kaya naman daw. Kaya pala doon sa parking namin, walang mga nakapark. Andito lahat. So yun, ililipat namin dito. Ayan yung itsura ng ilog. Sobrang linaw. Kung makikita nyo lang, parang medyo madilim kasi yung camera ko eh. Pero sobrang linaw, green na green. Ipinasya namin ilipat ang aming sasakyan upang mas mailapit ito sa aming kinaroroonan. Ngunit hindi naging madali ang daan. Sa aming harapan, isang malaking butas na puno ng tubig ang humarang sa daraanan.
Kailangan naming tiyakin kung makakalampas ba ang aming dala dahil may kababaan ito at baka tuluyang lumubog kapag pinilit. Matapos naming masiguro na ligtas ang daan, minabuti na ni Jose na balikan ang aming sasakyan. Mga kasingkit, tatry natin ibaba yung sasakyan. Tingnan natin kung kaya. Medyo rough road eh. Tapos pababa talaga, pabulusok. So susubukan kong ibaba. Singkit nandun na nagpaiwan kasi mabigat yung dala namin. So sige, tara, try natin. Nagkaroon ng kaunting aberya sa gitna ng lubak-lubak na daan. Isang pagsubok kung hanggang saan naabot ang tapang at tiyaga. Isang malalim na bahagi ng daan, mabato at hindi pantay. Kailangang dahan-dahan. Isang maling liko lang ay maaaring sumayad ang aming sasakyan. Habang unti-unting umuusad, ramdam ang pag-alog ng gulong sa mga bato. Parang paalala ng kalikasan na bawat hakbang, bawat pag-usad ay dapat may pag-iingat. Tuwang-tuwa ako nang muli kong natanaw si Jose, dahan-dahang papalapit sakay ng aming sasakyan, matagumpay na lalampasan ng mabatong daan. So yun, kayang-kaya naman pala, kahit mababa yung sasakyan. Mga kasingkit, lumipat kami ng parking. Dito kami sa taas. Kanina nasa baba kami. Doon pala kapag magpa-park kayo, dapat doon din kayo maliligo kasi nga may ilog din doon. Pero dito gusto naming spot, kaya umakyat pa kami. Dito naman free parking dito. Doon kasi sa baba na una pinagparkan namin, 50 pesos yung bayad ng parking. Dito naman sa taas, libre na, wala kang babayaran. Entrance na lang yung babayaran nyo rito. 30 pesos per head. So yun. Tingnan nyo yung view. Sadyang ang kamangha-mangha ang kalikasan, isang bundok na tila bantay ng langit, at sa paanan nito'y dumadaloy ang malinaw na tubig na nagbibigay buhay at kapayapaan. Dito, bawat ihip ng hangin at agos ng tubig ay paalala na buhay ang kagandahan ng daigdig. Dito na lang kami pepesto. Hindi na kami kumuha ng cottage kasi dalawa lang din naman kami ni Jose. So ito yung pwesto namin, dito mismo sa ilog. At ito yung tubig. Oh, ito yan. Mga kasingkit, lilipat pala kami ng spot para doon kami sa running water. Aray ko po. Banda rito mabato, doon wala. Doon kami, banda. Yan kasi running water na. Seryoso. Naghahanap kami ng magandang pwesto sapagkat medyo mabato ang lugar. Marahil kapag tumaas ang tubig, ang mga batong ito'y natatabunan ng malinaw at magandang agos ng ilog. Banayad ang tunog ng agos, tila musika ng kalikasan nagbibigay ginhawa sa pandinig at kapayapaan sa puso. Grabe, sobrang worth it dito, mga kasingkit! Ang ganda! Uy! Early morning, the sunlight warming hills, slowly starting the journey, climbing high, ever watching the valleys and hearing the breezes and gazing at mountains far and wide. Gentle river, the sunlight flowing bright, bending branches, the water's moving slow, ever watching the songbirds and feeling the silence and walking the footpaths so I go. Shadows fall, fading sunlight, the silence covers all. Ever watching the treetops and breathing
Linaw! So, ganito kalalim yung tubig dito. Wait lang, chinet. Ganito kalalim. Yan. Hanggang bewang. Ano yun? Ang babaw. Ang babaw lang tinalon. Inaanod siya ngayon, no? Saan? Teka, paano makapunta? Inaanod na ako. Paano na lang kaya ako, no? Paano na ako? Hablutin ako ni Jose. Hablutin mo ako, ha? Teka, nabulikat ako. Gentle river, the sunlight flowing bright. Bending branches, the water's moving slow. Ever watching the songbirds and feeling the silence, and walking the footpath so I go. The riverman rises early, his boat connected, off he goes. Hooks have been laid, bait was done. Off to the river, it's one-on-one. Pull up a line, basket or box, catfish. He hopes, 1, 2, 3, and 4, he hopes there are a lot more catfish. As he pulls the line, it pulls back, bubbles appear as the catfish is near. Anxiety and apprehension, it's gotta be big. He pulls slowly as not to pull the hook. Up it comes, he is hoping to get a look. Catfish. Eyes so big, head so wide. OMG, what am I to do? Thunder and lightning rages. Water runs strong, its eyes, my eyes. Locked and entwined, one-on-one. Me or you in my mind. Catfish, you are through, and it's mine. The same is true. I grab the gaff, I stick him through. He jerks and pulls away. Sorry, Mr. Fisherman, not this day. To my surprise, heartbroken and torn, all I can do is just sit here and scorn. Catfish.